Say hi! That's song in make it. Uy, hindi naman untog. Kayo naman. Huwag nga kayo nagsisinungaling dyan. Magpabati na kayo kay Karen magaling magbate. Magbate. Uy, ano yun? Magbate. Mali kasi yun, Boy P. Mag-greet na lang, o diba? Hindi yung Siyempre, diba, magbate. Kayo yung tipo ng tao nga. Ay, Ay, ano ba? Ba't kasi ngayon nyo pa pinadala tong tatlong to? Nagbabakit na ko. Instead na tao yung sabihin ko, Oh, teka lang. Sampulan mo nga kami kasi di nakikita ni Manong yung Get Out. O, dali. For the sake na nanonood ng Love Radio app. Dali. 1, 2, 3. Ikaw magsasabi ng Get Out. 1, 2, 3, go! Get Depende rin, kausapin mo kasi maraming posibleng dahilan or factors. Halimbawa, try mong kausapin yung Uncomfortable, sige. Ay, ganun yung kamay mo, partner. Dali, uncomfortable, parang nawa ko mo boobs ko. parang Mali yung angulo na camera na. Bakit ganyan, partner? Manyak na kamay. Ganun. Napabother ako sa kamay mo. Maliit lang. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. Love lang.